At yan, ito na mga more, di ba? Ipangan. Nag-perfect iso na nga pamigat mare. At dahil na-miss ko na naman ang hipon, so nanguha nga kami mga mare, o diba? Kasi medyo madali lang naman yung pagkuha ng hipon. Lagyan mo lang ng pamahin na inihaw na buko, mga ganon, yung nyog na matigas na. Yan yung kasi yung pinampapahin namin sa mga hipon. Siguro masarap kaya pumapasok sila sa bitag. Bitag? Diyan sa sa trap namin. Nakakamiss kasi mga mare, promise. Yung 2 weeks na hindi kayo nag-hunting ng mga ganyan, nakakamiss talaga. At syempre, nakakamiss ding ulamin, di ba? Ang sarap kaya yung istigong or yung prito, ganun. Perfect siya mga mare, promise. Kilaban. Gusto mo? Riden, gusto mo ta? Ayaw ma? Ay, ang arte eh. Kahit mo ito nung maluto. Nya, kahit mo ito maluta? Ay, ayaw mo. Oh, di nakanot. Ayun. Wow. Grabe nga eh. Tulag-tulag-tulag. Yaks. Ay. May basik dito nyo. May basik. Kadagot ko tiyo na. Diba? Hala? Uruwa. Alam mo lagi tayo inyog na. Lak, ang dama ka. Ay, tagtat mo aminan? Hindi pa. Ay, Wow. Nagatot bisukol na ni. Golden kohol. At yan, ito na mga more, di ba? Ipangan. Nag-perfect iso na nga pamigat mare. Nagmait nga talaga ito'y bukid. O, di ba? Reblet, masid-sida. Next. Tres. Di ba?